kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Grace, 40, may asawa at mga anak, at panganay sa 3 magkakapatid. Sumulat po ako dahil hindi ko na kaya ang bigat na nararamdaman ng puso ko. Ang pakiusap ko lang po sana ay basahin ninyo ang sulat ko ng may pangunawa. Sana po ay hindi ako makatanggap ng panghuhusga sa mga kapwa listeners ninyo. Ganito po kasi. 80 years old na po ang mama ko. Malakas pa naman po at nakakalakad pero kailangan na ng may kasama palagi. Very sharp pa naman din ang kanyang memorya. Dati po siyang nakatira sa kapatid kong sumunod sa akin. Kaya lang nawalan ng trabaho ang asawa ng kapatid ko. So kinailangan nilang mag-relocate sa probinsya at tumira sa in-laws niya kaya hindi daw niya maisasama si mama. Hindi naman po pwedeng isama ng bunso namin dahil walang permanenteng trabaho at pa-extra-extra lang. Wala pong permanenteng tirahan dahil walang siguradong pambayad ng renta. Madalas, nakikitira lang sa mga kaibigan. Ako na lang po ang natitira. Kaso ayaw pong pumayag ng asawa ko. Simula pa lang po na pagkasunduan na namin na yung binuong pamilya lang namin ang magsasama-sama sa iisang bubong. Isa pa po, siksika na kaming 5 sa maliit na bahay na nirerentahan namin. Dahil po sa sitwasyon, kinailangan kong ilagay si mama sa home for the aged. Mabigat na desisyon po ito para sa akin pero wala na po akong maisip na paraan. Hindi ko po malilimutan yung araw na inatid ko siya. Inaayos ko po yung konting gamit niya sa maliit na cabinet habang nakaupo siya sa kama at tahimik akong pinapanood. Maya-maya pa, tinanong na naman po niya yung tanong na makailang beses na niyang tinanong sa akin. Tinanong niya kung pwede bang sa akin na lang siya tumira. Ang sabi ko na lang, pansamantala lang naman na doon muna, kahit alam kong hindi totoo. Kahit alam kong hindi ko siya makukuha. Inabot ko sa kanya yung maliit niyang rosaryo. Sabi ng kapatid ko, ginagamit niya daw yon tuwing madaling araw. Bahagyang ngumiti si mama at sinabing patuloy niya kaming ipagdarasal na magkakapatid. Hindi na ako lumingon kay mama habang paalis. Hindi ko na kinaya. Pagsakay ko ng jeep, napahugulgol ako. Pakiramdam ko, inabandon ako ang taong nag-alaga sa akin, ngayong siya naman ang nangangailangan ng aruga. Napakasakit tanggapin na hindi ko kayang ibigay ang pag-aalagang kailangan niya ngayong nasa dapit hapon na siya ng buhay. 1 buwan na ang nakakaraan mula nang ihatid ko si mama sa home for the aged. Walang araw na hindi siya sumagi sa isip ko. Tuwing naalala ko siya, tinatanong ko sa sarili ko kung tama ba yung ginawa ko. Hindi ko siya madalaw kasi hindi ko pa kaya. Tinetext ko siya madalas hindi rin siya sumasagot. Kung sumagot man, damang-dama ko ang lungkot.
Tambalan, salamat sa pagkakataong maibahagi sa inyo ang malungkot na pinagdaraanan ko ngayon. Isama niyo po ako at ang mama sa inyong panalangin. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Grace. Grace, ang ganda pa naman ng pangalan. Kaya nga Grace. Gracia. Gracia. Ayan, di ba? Ako, hindi ako manghuhusga, Jigs. To be honest, hindi ako manghuhusga. Pero nalulungkot ako. Nung binabasa mo yun, parang sa akin, parang nag-flashback yung time na pinagdaanan namin. Aww. Dahil sa father ko. Kasi parang yung gaya din sa sitwasyon din ni Grace, yung kapatid ko Malayo. dalawa yung andun din naman pero dalawa yung anak, yung asawa wala na sa abroad, halos hindi niya rin kasi kakamatay lang ng mother namin noon, tapos ako nagtatrabaho ako sa Iloilo, Which is malayo sa Rojas. tapos hindi namin kung paano na gagawin namin sa tatay namin, sino yung magbabantay. Talagang sumago sa isip namin yan. Na dalhin sa home for the Oo. aged. Wait, ano bang kondisyon ni tatay para sa konteksto ng mga Alagayin kasi stroke na siya, tapos kaya pa rin maglakad din naman, nakapaglakad din naman, nakakausap naman na matino. Pero yung mag-aalaga, yung magbabantay, kasi yung kapatid ko nagtatrabaho, may dalawa pang anak, tapos ako naman nagtatrabaho sa malayo. So parang, hala, anong gagawin namin dito? Kaya ramdam na ramdam ko yung hirap ni Grace. Pero sa awa naman ng Diyos, by God's grace, again, hindi natuloy yung kasi may mga, ang Panginoon kasi may mga ipapadala siya ng mga tao. Buti To may help. nakausap kami na tao na yung mag-look after lang for a while. Kasi habang nagtatrabaho. Kasi pag uwi ng kapatid ko, ando naman. Oo. Pero yung maiiwanan mo, wala Yun yung talagang 24/7 na nakatutok. Yes. Yun yung hindi posible. Kasi mabuti nga kung mga anak tayo ng mga dato at mga hari na meron na okay lang hindi magtrabaho. Kaso nagtatrabaho. Yun, oo. Napakahirap talaga, sobra. Kaya ramdam na ramdam ko si Grace na yung pero hindi ko alam kung paano gagawin kasi ang hirap kasi nanggaling ako sa sitwasyon na yun. Correct. Nagkataon lang na Nakahanap. ang ginawa namin, nakahanap kami ng tao na yung parang magpapakain lang, mag-aalaga for a while. Ilang taon na si tatay noon, nung mga time na yon? Actually, bata pa nung namatay siya, hindi pa, magsi-senior pa lang siya Batang-bata napakabata pa talaga. Napakabata Oo, pa. napakabata pa Ayun. talaga. So yun. Ako, gets ko yung sakit na nararamdaman ni Grace. Hindi ko man eksaktong naranasan yung ganon. Gets ko din yung pain mo, Jegs, na ang hirap ng sitwasyon na yan. Oo. Kaya nga, alam mo yung sinasabi ni Grace na gustuhin niya mang dumalaw, hindi niya kayang makita. 'Di ba? Napakahirap. And hindi rin para mag-judge kami sa'yo. Para nga sa akin, Jegs, kung dinecide mong ilagay sa home for the aged, it still is a good decision. Kesa naman pinabayaan mo na lang, bahala na lang siya sa buhay niya. Or, 'di ba? Kasi Actually, yun maraming gumagawa ng ganyan. At marami rin talagang gumagawa ng ganon. O yung mga matatanda na kumakalat, nakikita natin sa paligid. Correct. Imposibleng walang pamilya yan. Lagi nating tinatanong, 'di ba, kapag may matatanda na nakikita tayong palaboy o kaya may mga basta yung mga ganyan, ang unang laging tanong, Oo. tatay, nanay, nasan po yung mga anak ninyo? Yan, oo. Laging ganon. Kaya lang ang hirap ding mag-judge kasi hindi din natin alam talaga yung kwento Oo. Paano ko din kasi kung hirap na hirap din talaga sila, may sarili na din talaga silang pamilyang kailangan pangalagaan, 'di ba? Dito yung may mapapaisip ka talaga na sana kung ilalagay sa home for the aged, kunyari yung mga matatanda, sana una sa lahat, libre ba yun? May mga ata na private, meron naman din na mga public. Oo, ayan. 'di ba? Sana, Kasi alam mo yun, yung mga na yun, di ba? Kagaya ng mga napapanood natin sa pelikula, may mga nagdo-donate, kaya nabubuhay yung mga orphanage na yan. Correct. Yung Pag mga wala, may mga nagsasara din kasi walang nang pang nagsusupport. sustain, Oo, correct. wala na nag-sustain. So ako yun yung sa akin kasi katotohanan siya na masaklap sa Pilipinas na hindi naman po talaga lahat
ay kayang i-sustain maski yung kanilang mga magulang pagdating ng araw. Tama. So ang prayer ko lang talaga na sa Pilipinas, ma-develop yung kunyari mga home for the aged na una libre siya, tas pangalawa livable. Yes. Yung masaya siya kasi minsan may mga napapanood ako sa ibang bansa, Jegs, na parang ang saya kasi parang nga silang party-party lagi kasi ang dami nilang activities, tapos kapwa sila matatanda, tas wala na lang silang kasi sa totoo pag ganun ka nakatanda talaga, wala ka namang iba ng asikasuhin kundi mag-scrabble, mag-chess, mag-badminton kung kaya pa yung ganun. At sana magkaroon ng mga magagandang facilities na ganyan para sa matatanda na libre. Maganda lang tingnan yung sa mga pelikula, di ba? Yung mga ganyan. Kasi mayaman ang bansa nila. Kaya nga, yun nga eh. Diba? So sana looking lang. forward tayo doon. Diba, na dumating yan. I mean, it's not impossible. Like recently, sabi ng isa kong friend na, Nicole, kailan huling nag-LRT? Tapos sabi ko, ay sobrang tagal na. As in super tagal na, may dekada na siguro. Sabi niya, alam mo ba na ang saya na mag-LRT? Ang ganda na niya. Hindi na siya yung parang feeling mo yung madudukutan ka na mga ganon. Yung kiskisan talaga kayo ng mukha. Sabi niya, maaaring meron din namang mga scenes na ganon. Pero like, every 3 minutes siya dumadating. May aircon, may wagon para sa mga seniors, may wagon para sa mga babae. So, ibig sabihin, maganda na siya. Na-experience ko yun nung nakaraan tingnan mo. So, maganda na siya, diba? Iba na siya. So, pero ako, ang inabutan kong LRT na nagko-commute pa ako talaga is yung nagsisikuhan. Yung parang talagang correct, walang babae, walang lalaki dito. Talagang lahat tayo. Tsaka yung nakasakay ka pero yung backpack mo na ipit kasi siniksik mo lang talaga yung sarili mo, diba? So, anyways, looking ahead, diba? Who would have thought na one day may magsasabi na ang ganda na ng LRT natin para na siyang ibang bansa, 'di ba? I never thought that day would happen na maiko-compare na siya sa ibang bansa kasi lagi kong problema yung transport system natin dito. Mas makapal na yung biyahe kaysa sa buhok ko. 'di ba? 'Di ba yung ganon? So, nangyari. Gumanda yung LRT. So, I really hope that day comes na yung gaganda din yung sistema para for the aging people. Kasi not to judge Grace, no, hindi natin masisi kasi may sarili na nga talaga silang pamilya. Hindi natin totally ma-judge. Kaya nga diba tingnan mo, pinangunahan na tayong lahat. Huwag niyo akong i-judge. Mahal ko siya pero kasi meron talagang limitasyon yung kayang gawin. Pero ang siguro ko dito, Grace, kasi unang-una, hindi lang naman ikaw ang anak. So, itong burden na to na dala-dala mo, i-share mo lang, ikwento mo lang doon sa kapatid mo na ano ba ang pwede nating gawin. Correct. May mga kamag-anak ba tayo sa probinsya na baka pwede doon na lang si nanay? Para at least alam natin. Magbigay lang tayo ng para pangkain correct, lang. At least yun, kamag-anak, di ba? Alam natin na ang nag-aalaga talagang may pagmamahal or kakilala nyo rin. At saka yung tao mismo, si nanay mismo, hindi siya yung parang malulungkot na parang mararamdaman kasi feeling nila inabandona na sila. May pamilya naman sila pero wala sa tabi nila. Kaya nga nagsabi yung matanda pwede bang sa inyo na lang ako. Alam mo, pagka ang nakikita ko dito kapag habang kinikwento ko yung kwento ni Grace, inimagine ko, nag-overthink ako sa sarili ko. Kaya nga iniisip ko na parang, I hope when the time comes, ang ganda na ng mga home for the aged. Kasi kung halimbawa, alam mo yun, halimbawa man dumating yung panahon na parang ganito, yung sitwasyon ng mga anak ko, I hope not, diba? I hope na okay sila na pwede akong makitira sa kanila or nandun ako sa sarili kong bahay tas dinadalaw nila ako. Yun yung ideal. Nandun ako sa sarili kong bahay at dinadalaw nila ako, 'di ba? Pero if not, I hope yun nga dumating dun sa time na yung home for the aged is bonggang-bongga o talaga siya? Parang goals siya. Parang pag dumating ka sa a certain age, parang excited ako. Correct. Excited ako kasi balita ko masasarap yung ulam doon, di ba? Tsaka gwapo yung mga caregiver. na may activity pa rin kayo, di ba? Na may activities, di ba? Na laging may ginagawa yung mga seniors, ganyan. So, ako nandun na lang ako sa vision na hoping na one day maging ganun din naman sa Pilipinas. Hindi ko rin talaga alam kung ano ang home for the aged scene in the Philippines, except ang alam ko lang din talaga kapag nagkakaroon tayo ng mga outreach, malungkot lagi yung kwento ng mga matatandang naabutan natin doon, 'di ba? So I hope the time comes na ang goals ng mga matatanda na hindi sila mag-worry kung walang anak na mag-aalaga kasi goals makarating na sa home for the aged kasi party. Mars, dito ka, 'di
ba? May pa-ballroom May tayo. pa-ballroom. yung tipong sobrang pagod na pagod yung schedule nila for the day. Oo. Kasi yung imagination ko parang morning breakfast, tapos Ayan. pagkatapos yoga, Oo. tapos pagkatapos merong morning talk kunyari ng may mga speaker, tapos Oo. yung mga ganon, yung bang it's a worthwhile place. Talagang Yes. recreational area siya, hindi lang siya. At saka home. Oo. Yung pag sinabi mong home, Mhm. yung hindi ka makakaramdam ng kalungkutan at alam mo sa sarili mo na okay lang kahit wala, hindi muna ako dalawin kasi I feel at home. Mhm. So I hope that time comes. But Yan. again, to Grace, no judging you, we understand. Yes, Grace. At hindi lang ikaw yan. Oo. Marami ang ganyan ng sitwasyon. Ayan. Again, Grace, since nababagabag ka ng nararamdaman mo kasi ayaw naman namin na bit mo yun kasi ang bigat niyan eh. Pag-usapan nyo ng kayo magkakapatid, baka Correct. meron pwede kayong magawa na may uwi si nanay sa probinsya, pwedeng kamag-anak, kapatid, tapos magambag-ambagan lang kayo. Or di naman kaya, yung pagdalaw. Mm. Baka, feeling ko magdalaw ka ng ilang beses sa isang linggo, for example, masusustain din naman si nanay nun eh. Nang alam niyang looking forward siya sa days that you visit. Tama. Diba? Yung mga ganon. It's up to you, but Ayan. we're not judging you, Grace. Yes, Grace. We understand, and it's sad because katotohanan siya sa Tama. Pilipinas. We'll eh. pray for you, Grace. True laluto lang halong eklavu. Ayan. O siya, ang bigat naman itong Bigat ano. naman, kainis. Hanggang dito na lang po, ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro